Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Doren. Taong 1971, Binalbagan, Negros Occidental. Napadpad ng Binalbagan itong si Doren para magtrabaho sa negosyong itinayo ng tiyahin niya. Bale, sapilitan siyang pinapunta doon ng mga magulang niya buhat sa kahirapan. Marami kasi silang magkakapatid, kaya kung hindi siya magtatrabaho, paniguradong malulugmok ang kanilang pamilya. Ayos naman yun sa kanya. Di na rin kasi siya noon nakapag-aral, kaya paghahanap buhay na lang talaga ang kanyang pinagtuunan ng pansin. Wala ring problema sa kanya kung malayo man siya dalhin ng tadhana, basta ba'y makatulong siya sa kanilang pamilya. Ayon kay Dorena, magmula noong sinabihan siya ng nanay niya na pumunta sa lugar na yon, hindi na siya nagdalawang isip pa. Alam niyang mangungulila siya, pero para sa pangarap ng kanyang mga kapatid, kinakailangan niyang magpatuloy kahit siya pa ang magsakripisyo para sa pangarap ng mga ito. Sa loob ng isang araw niyang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Kinabukasan pagdating niya sa lugar na yon, agad naman niyang sinimula ng kanyang trabaho sa karinderya ng tiyahin niya. Pagtatadtad ng karne at paghuhugas ang kanyang trabaho doon. Minsan pinagluluto pa siya ng tiyahin niya kapag masyadong abala ang mga katulong nito. Di naman nagrereklamo noon si Doren, lalo pat bago pa lang siya sa trabaho. Siyempre, kinakailangan niyang maging maingat sa lahat ng oras, lalo na't isang pagkakamali lang, maaari siyang pauwiin sa kanila. Makalipas pa ang isang buwan, naging maayos naman ang lahat. Marami man siyang pinagdaanan pero kahit papaano nagawa naman niya yung mapagtagumpayan. Magmula din noon nakapagpadala siya ng pera sa kanyang pamilya, mas lalo din siyang naghangad na kumita pa ng malaki. Wala siyang pakialam kung may matira pa man sa kanya, lalo pat libre naman ang pagkain sa bahay ng tiyahin niya. Sa kanyang trabaho doon, naging katuwang niya sa lahat ng oras itong si Tatay Posyo. Ama ito ng tiyahin niya at ito rin ang namamahala sa mga kusinero sa kanilang karinderya. Misteryoso ang pagkatao ni Tatay Posyo. Bukod sa magaling yung magluto, may mga bagay din siyang napapansing kakaiba. Ang mas ipinagtataka niya pa noon, na kahit gaano man kaabala ang karinderya, sa oras na tumungtong ang 5:00 ng hapon, bigla na lamang nawawala ang taong yon. Ilang beses niya na itong hinanap pero sa hindi malamang dahilan, hindi na talaga niya yon natagpuan. Dahil sa ganoong pangyayari, sinubukan niyang hanapin ito sa kanyang tiyahin pero maging ito man, walang masabi. Magmula noon, pilit naman niyang pinakiramdaman ng matanda tuwing sumasapit ang hapon. Sa isip-isip niya kasi, tumatakas yon, kaya bigla-bigla na lamang itong nawawala. Alam niyo, Pinuno, wala talagang ibang iniisip noon si Doren maliban sa ganoong rason. Inakala rin niyang ikatutuwa niya kapag nalaman niya ang lihim ng matandang yon, pero lingid sa kanyang kaalaman, ikakapahamak niya pala ito. Isang hapon, habang naghuhugas naman siya ng plato, napansin niya sa kusina na wala na si Tatay Posyo. Siyempre, dahil sa dikit sa karinderya ang bahay ng tiyahin niya, una namang pumasok sa kanyang isip ay maaaring bumalik na yon
sa loob ng kanilang silid para magpahinga. Dahil dito, agad naman niyang tinapos ang kanyang trabaho at nung wala na siyang mahuhugasan, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang tiyahin para magpaalam. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung tumutol sa kanya dahil sa dami pa ng kanilang mga gagawin. Dagdag pa nito na hindi pa oras ng pamamahinga, kaya para masulit nito ang bayad sa kanya, kinakailangan niyang magtrabaho nang naaayon sa oras. Mariin din itong inilahad. Huwag na niyang pansinin ang matandang yon, lalo na't may edad na ito. Ang kinakailangan niyang gawin, pagtuunan ng responsibilidad niya sa karinderya. Nang marinig naman ni Doren ang sinabi ng tiyahin niya, dali-dali naman siyang bumalik sa kanyang pwesto. Iniwasan niya na noong ipagsapilitan ang kanyang gusto, lalo pat ramdam niyang mainit ang ulo nito. Pagpatak naman ng 6:00 ng hapon, nang makapagsara na sila ng karinderya, agad naman siyang pumasok sa loob ng bahay nito para magpahinga. Di pa man siya nakakarating sa kanilang silid, bumungad na sa kanya si Tandang Posyo, nakabihis at nakapabango pa. Pagtitigan naman nilang dalawa, napangiti lang naman ang matanda habang inilalahad ang plano nitong pumunta sa kabilang baryo para makipagsayawan. Dagdag pa nito na may magaganap na pantomina sa lugar na yon, kaya hindi ito pwedeng mawala. Dahil sa sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung tinanong kung ano ang gagamitin nitong sasakyan patungo sa lugar na yon. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, ngumiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Lilipad ako, ano ka ba? Ang layo-layo ng kabilang baryo. Uumagahin ako kung pipiliin kong maglakad. Hindi ba, Doren? Wala ka namang trabaho bukas? Sumama ka kaya sa akin?" Dahil sa sinabi ng matanda, walang pagdadalawang isip naman niyang sinang-ayunan ang nais nitong mangyari. Gustong-gusto niya kasing mapatunayan noon na pawang biro lamang ang sinasabi sa kanya ng matandang yon. Nang magkasundo na sila, nagdesisyon si Tandang Posyo na hintayin siya nito sa labas. Dagdag pa nito na kung nagdadalawang isip siyang sumama, mas mainam na habang hindi pa sila nakakaalis, umamin na siya. Inilahad din ng matanda, hindi biro ang lugar na pupuntahan nila, kaya na may wag na wag niya yung gagawing isang biro. Subalit, nang marinig naman niya ang sinabi nito, pilit naman niya yung ipinagsawalang bahala, gawa ng sa isip-isip niya, maaaring napapahiya na si Tandang Posyo sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, paglabas naman niya sa bahay ng kanyang tiyahin, nasipat naman niya ito na kasalukuyang nakaupo sa silyang naroon sa madilim na lugar. Hindi naglaon, nang makalapit na siya sa kinaroroonan nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung niyaya, sabay wika rito ng, "Oh, Tatang, nandito na ako." "Lilipad ka na ba?" Pagkarinig naman ito sa sinabi niya, seryoso namang tumayo ang matanda, sabay hawak sa kwelyo ng kanyang damit. Bago pa man makapagsalita noon si Doren, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang unti-unti na silang umaangat sa lupa. Pagbaling naman ng kanyang paningin sa paligid, bumungad sa kanya ang mga sanga ng puno na dinaraanan nila. Pagsilay naman niya sa matanda, pilit naman siya noong nagpumiglas nang mapansin niya ang kakaibang amoy nito.
Halos ilang beses din itong inutusan si Doren na kumalma hanggang sa hindi naglaon na pagtanto niyang hindi kaaway ang matandang yon. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, nasaksihan niya ang iilang mga komunidad na nadaraanan nila. Sinubukan niya rin yung itanong sa matanda pero sa kasamaang palad, hindi siya nito pinaunlakan. Gayunpaman, sa kabila nito nanatili pa rin siyang naghahanap ng kasagutan ukol sa mga bagay na yon. Ilang minuto pa ang lumipas. Kagaya ng inaasahan, narating nila ang isang liblib na baryo na kasalukuyang nagdaraos ng pista. Napakaliwanag sa lugar na yon at kahit papalalim na ang gabi, hindi niya maipagkakaila ang dami ng taong naglalakad sa daan. Bawat isa sa mga ito masayang nag-uusap, habang ang iba naman nagbibiroan pa sa bawat isa. Maya-maya pa, paglapag naman nila sa isang madilim na lugar, agad naman siyang inabisuhan ng matanda na kahit na anong mangyari, iwasan niyang makisalamuha sa mga taong naninirahan sa lugar na yon. Ang kinakailangan niya lang gawin, tahimik na sumunod sa lahat ng kilos nito. Pagpapaalala pa nito na kapag may ginawa siyang hindi kaaya-aya sa lugar, wala itong maibibigay na tulong para sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumunod dito hanggang sa nakarating na nga sila sa sentro ng baryo. Sa unang tingin wala naman talagang kakaiba sa lugar na yon. Pero habang tumatagal, may napapansin na siyang mga kakaibang bagay. Hindi niya mawari pero kapag tumitingin siya sa mga mukha ng taong naglalakad doon, una niyang napapansin ay yung namumutla nitong mga muka at lubog nitong mga mata. Sa isip-isip nga niya, may mga sakit ang mga ito dahil sa estado ng kanilang itsura. Ngunit sa kabila ng napansin niyang yon, minabuti naman niyang sumunod sa matanda hanggang sa marating na nila ang mismong liwasan ng baryo. Mula sa lugar na yon, bumungad sa kanila ang napakaraming tao na nakaupo sa gilid nito. Sa pinakagitna ring bahagi ng liwasan, may mga nasipat silang nagsisilakihang siga na animoy pagtatanghalan ng isang magarang palabas. Nagkalat din sa buong paligid ang mga nakamaskarang panauhin, indikasyon na meron yung paggaganapan sa mangyayaring pagtatanghal. Pagkaraan pa ng ilang minutong paghihintay, napansin naman nila ang pagpasok ng mga taong walang saplot sa katawan at merong pasan-pasang kawayan. Sa mga kawayan namang dala nito, nasipat niya ang mga taong nakagapos dito na halos paulit-ulit nang nagpupumiglas. Hindi rin magkamayaw ang mga taong yon sa paghingi ng tulong, indikasyon na may mangyayari doon na hindi kaaya-aya. Subalit, kahit narinig na yon ng mga taong nakaupo sa gilid ng liwasan, animoy hindi pa rin ito nakakaramdam ng pangamba. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang patayuin ng mga kawayang yon sa mga nagsisilakihang siga. Yung mga biktima nitong nakagapos sa pinakaibabang bahagi, halos mamatay-matay na sa kakasigaw habang dahan-dahang nilalamon ang kanilang mga katawan ng nagngangalit na apoy. Matapos naman niya yung masaksihan, napasilay lang naman siya sa matanda habang nagwiwika dito ng, "Tatang, bakit ho hinahayaan lang nila na mamatay ang mga taong yon? Pagtatanghal lang ba ang lahat na nangyayari dito ngayon? Sagutin mo naman ako. Hindi ko na alam kung pista pa ba ito o
pagsaksi sa mga karumal-dumal na krimen. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Manood ka na lang. Gusto mong sumama, hindi ba? Sabi ko sa iyo kanina, kung hindi ka handa pwede ka namang umatras. Pero mas pinili mong huwag makinig. Ang akala mo kasi nakikipaglaro lang ako sa iyo. Ngayong nandirito ka na, sabihin mo nga, binibiro lang ba kita kanina?" Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtawa naman nito na parabang nang iinsulto. Nang marinig naman ni Doren ang sinabi nito, halos hindi naman niya maiwasang mairita sa matandang yon. Pero pinili niya pa ring magtimpi. Sa isip-isip niya, kung aawayin niya ito, hindi malabong maglalakad siya papauwi. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, gustong-gusto niya na talagang umalis sa lugar na yon. Bukod kasi sa nahihilo na siya sa amoy ng usok na nanggagaling sa mga bangkay, hindi na rin niya noon maatim ang pagmamakaawa ng mga taong nasa itaas na bahagi ng mga kawayang unti-unting rumurupok buhat sa paglamon dito ng apoy. Noong una, pinilit rin niyang pangibabawan ang nararamdaman niya, pero habang tumatagal, doon niya napagtanto na hindi niya na yun kayang gawin. Sa isip-isip noon ni Doren, mababaliw siya kapag nanatili siya sa lugar. Matapos naman niyang mapagtanto ang mga bagay na yon, sinubukan na niyang magyaya sa matanda, pero sa kasamaang palad, hindi siya nito pinagbigyan. Rason ni Tandang Porsyo sa kanya, maghihintay pa yon na sumapit ang pantumina. Kung gusto niyang umuwi ng maaga, maglakad siya. Pagbibiro pa ng matanda, 2 oras ang kinakailangan niyang bunuin kung pipiliin niyang maglakad sa lugar na yon patungo sa pamamahay ng kanyang tiyahin. Pagtatapat pa nito na, hindi magiging madali ang gagawin niyang yon. Gawa ng maliban sa kakahuyan ng kanyang daraanan, masyado na ring malalim ang gabi. Wala siyang kaide-ideya kung ano makakasalubong niya sa gitna ng daang walang katao-tao. Matapos naman yung marinig ni Doren, kahit labag na sa kanyang loob, pinili niya pa ring manatili. 3 oras pa noon ang dumaan, patay na yung 6 na kataong sapilitang sinunog nung mga taong walang suot na saplot. Sa pagbalik naman ng katahimikan ng buong paligid, doon na nag-umpisa ang masayang pagtatanghal. Siyempre, inumpisahan muna yon ng mga dilag na nagsasayawan para makahakot pa ng mga manunood. Makalipas pa ang ilang minuto, mas lalo namang napuno ang liwasan, hudyat para pansamantalang itigil ang nangyayaring sayawan. Maya-maya pa, pumasok na rin ang isa sa mga namamahala ng pista na may mga kasama namang binatilyo at dalaga na merong daladalang bila-bilaong pagkain. Inilagay nila yon sa isang mahabang hapagkainan na siya namang dali-daling nilapitan ng mga manunood. Nang mapansin naman niyang papatayo na ang matanda, agad naman niyang hinawakan ng braso nito, sabay tanong dito ng, "Tatang, makikikain ka rin ba? Dito na lang ako. Busog pa naman ako eh." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napatitig lang naman yon sa kanyang mga mata habang sumasagot ng, "Gusto mo bang makauwi ng buhay? Kung gusto mo, sumunod ka lang sa gagawin ko. Kapag inutusan kitang kumain, gawin mo yan ng hindi nag-iisip. Sinasabi ko sa iyo, Doren, yan lang ang paraan para ikay makauwi. Huwag kang tumulad sa mga isinama ko rito
na hindi na nasikatan pa ng sumunod na araw. Halika na, mauubusan na tayo ng pwesto. Dahil sa sinabi ng matanda, napilitan naman siyang sumunod. Sa kanilang paglalakad, hindi naman niya maiwasang mapaisip buhat sa mga bagay na kanyang nasilayan. Malakas ang kutob niya noon. Hindi pangkaraniwang pagkain ang pinagsasaluhan ng mga nilalang na yon. Bagaman hindi siya sigurado, naniniwala siyang karne ng tao ang inihanda nito. Base kasi sa kanyang mga nasaksihan, nakumpirma niyang hindi yon pangkaraniwang gawain ng mga katulad niyang ordinaryong tao. Sa paglapit naman nilang dalawa sa hapagkainan, unang nalanghap niya ay yung baho ng pagkain na nasa paligid. May malangsa, amoy ng nabubulok, mapanghe, at iba pang hindi talaga katanggap-tanggap ng kanyang sikmura. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan naman niyang umatras pero pagsilay niya sa matanda, napilitan naman siyang tumigil, dala ng matinding takot. Kahit nanginginig na noon ang kanyang katawan, pinili niya pa ring maniwala dito sa kadahilan ng tanging yun na lamang ang nakikita niyang paraan para makaligtas sa lugar na yon. Maya-maya pa, pag-abot naman ito sa kanya ng plato na punong-puno ng karne, agad naman niya yung nilantakan ng walang pagdadalawang isip. Sa unang lapat naman ito sa kanyang dila, halos mapasukan na talaga siya, pero tiniis niya. Dahil sa kakaibang lasa nito, minabuti naman niyang iwasan niya yung nguyain, sa halip sapilitan na lamang yung lulunin. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong sitwasyon, pilit niya talagang nilakasan ang kanyang loob hanggang sa maubos na niya ang isang platong punong-puno ng karne. Pagsilay naman sa kanya ng matanda, napangisi lang naman ito habang tuloy-tuloy lang sa pagkain. Hindi naglaon, pag-upo naman niya sa tabi ng matanda, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang lalaki na bigla na lamang tumakbo. Sa kasagsaga ng paglayo nito, panay naman ang ginawa nitong pagsuka, dahilan para maabutan siya ng mga nilalang na humabol sa kanya. Akala ni Doren kakausapin ng mga taong yon ang lalaking tumakbo, pero pagkuha nila rito, laking gulat na lamang niya nang bigla itong undayan ng saksak ng mga kalalakihang humabol dito. Paglaylay naman ng bituka nito, inundayan pa yon ng saksak sa dibdib na siyang naging sanhi para madukot ang mismong puso ng kalunos-lunos na taong yon. Matapos ang pangyayari, parang basura naman nila yung kinaladkad patungo sa kanilang mga kasama. Di pa man nakakaratay sa higaan ng bangkay nito, walang patid naman yung pinagpistahan ng mga taong halos kalapit lang nila ng mesa. Akala niya hanggang doon lang ang kanyang masisilayan, pero pagtitig naman ng lalaking pumatay sa taong yon, mahinahon naman siya nitong kinawayan na siyang naging sanhi upang itago siya ng matanda sa mismong likod nito. Sinubukan din itong makipag-usap sa taong yon, pero sa kasamaang palad, hindi yun umubra. Pagsilay naman ni Tandang Porsyo sa kanya, pabulong naman siya nitong inabisuhan na maghanda na dahil titikim na siya ng karne ng tao. Pagtatapat pa nito, hindi niya yon dapat natanggihan dahil yon ang titingnan nitong basihan at patunay na isa nga siyang inakay. Dagdag pa ng matanda na ang pagtanggi sa alok nito, nangangahulugang kamatayan. Nang marinig naman ni Doren ang sinabi ng matanda,
Halos mawalan na talaga siya noon ng bait. Yung tipong gustong-gusto na niyang umalis sa lugar pero yung takot sa kanyang katawan ang nagmistulang kadenang pumipigil sa kanya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, wala na nga silang nagawa kundi ang lumapit sa kinaroroonan ng mga nilalang na yon. Pagharap naman niya sa kinatatayuan ng lalaki, bigla naman yung ngumisi, sabay wika ng, "Humahanga ako sa inakay mo, Posyo." Tapang ng sikmura niya na. Kahit hindi pa siya kauri, kayang-kaya na niyang makipagsabayan. Bueno, dahil pinapahanga niyo ako, susubukan ko ang tindi ng kanyang katawan. Kapag kinain niya ang ibibigay ko sa kanya, aalukin ko siya ng ating bertud. Hindi na niya kinakailangan pang dumaan sa proseso ngayong gabi mismo. Gawa ng magiging ganap na siyang kaanib natin. Pero kapag nabigo siya, matutulad lang din siya sa nangyari sa taong ito. Ano, Posyo? Pahig ka ba? Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang sumasagot dito ng, "Sige, payag ako. Total, alam ko namang hindi ka papayag na basta-basta na lang paalisin ang kaibigan ko. Sa ngayon, bibigay ko na muna sa kanya ang desisyon para sa buhay niya." Matapos naman yung marinig ni Doren, halos hindi naman niya maiwasang magtanim ng galit sa matanda. Ngunit sa kabila nito, minarapat niya pa ring makisama kahit labag na sa loob niya. Kung susubukan niya kasing kalabanin ng matandang yon, paniguradong hindi na siya makakalabas ng buhay sa baryong kanilang pinuntahan. Nang mapagtanto naman niya ang kanyang sitwasyon, wala na siyang nagawa kundi ang tumupad sa kasunduan ng nilalang na yon. Paglapit naman niya sa lasog-lasog na karne ng tao, walang pagdadalawang isip naman siyang kumuha ng piraso ng kalamnan nito, sabay pasok nito sa kanyang bunganga. Nang akmang lulunukin na niya ang bagay na yon, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niyang parang sumara yung lalamunan niya. Kahit anong gawin niyang pagtulak dito gamit ang kanyang dila, nanatili pa rin yung sarado. Ilang beses na rin niya yung muntik-muntikang maiduwal, pero kapag nararamdaman niyang lalabas na yun sa kanyang bibig, pilit niya yung hinaharangan ng dalawa niyang kamay. Halos mandilim na rin ang paningin ni Doren, pero sa kabila nito, sinisikap niya pa ring lulunin ang mainit-init na karne ng tao. Maya-maya pa, nang akmang makabuelo na siya, agad naman niya yung nalunok nang walang pagdadalawang isip. Pagsilay naman ng lalaki sa ginawa niya, bakas naman sa pagmumukha nito ang matinding pagkamangha. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman niyang napansin ang isang bagay na dinukot nito sa bulsa. Pag-abot naman ito ng lalaki sa kanya, bumungad ang isang kulay itim na bato na napakabaho. Nag-aalangan pa sanang tanggapin ni Doren ang bagay na yon, pero pagtapik naman sa kanya ng matanda, napilitan naman siyang yon ay abutin. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman silang bumalik sa gilid ng liwasan para magmasid. 2.5 oras pa ang lumipas. Natapos na nga ang pagsasaya nila sa baryo, kaya na may nagdesisyon na itong si Tandang Posyo na umuwi na muna pabalik sa bahay ng tiyahin niya. Nang marinig naman niya ang abiso nito, dali-dali naman siyang lumapit doon, kung saan segundo lang ang naging pagitan nang maramdaman niya ang pag-angat nila sa lupa.
Ilang minuto pa ang lumipas, kagaya ng ipinangako ng matanda, inuwi nga siya nito sa bahay ng tiyahin niya ng ligtas. Subalit sa kabila nito, nagbigay naman yon ng isang malaking lamat sa kanilang pagsasama na kalaunay naging daan para mapilitan na rin siyang umuwi sa kanila. Ayon sa kanya, na magmula noong kumain siya ng karne ng tao, pakiramdam niya nagkaroon siya ng kasalanan na wala ng kapatawaran. Dagdag pa ni Doren na ang mga pangyayaring yon, isa sa mga alaala niya na sadyang hindi niya talaga malilimutan. Dahil din sa nangyari noong nagdaang gabi, pilit na niyang tinalikuran ng pagkain sa kahit na anong uri ng karne. Kapag kasi tumitikim siya nito, muli niyang naaalala ang mapait niyang nakaraan. Halos ilang buwan din siya noong nagpabalik-balik sa albularyo para lamang maalis yung laso na kumapit sa kanyang katawan. Naniniwala kasi yung albularyong pinagkonsultahan niya na dahil sa nangyaring yon, dumumi ng husto ang kanyang katawang lupa. Sa oras na mapabayaan niya ito, mataas ang tsansang magkasakit siya ng malubha. Mariinding inilahad ng albularyo na kinakailangan din niyang lisanin ang kanyang kaluluwa sa pamamagitan ng paghingi ng tawad sa taong namatay noong gabing yon. Dahil dito, gabi-gabi naman siyang nanalangin. Isa na yon sa naging panata niya hanggang sa hindi naglaon, unti-unti nang naghilom ang kanyang sugat na bunga ng kanyang nakaraan. Nga pala pinuno, yung bertud na nakuha noon ni Doren, isinuko din niya sa albularyong napagkonsultahan niya. Nabanggit niya rin dito ang tungkol kay Tandang Posyo at sa mga ginagawa nitong paghalo ng karne ng tao sa mga ulam at pagkaing itinitinda sa karinderya ng tiyahin niya. Malakas din ang kanyang kutob na maaaring ang mga katrabaho nito ay nahikayat na rin itong umanib sa lahi ng mga nilalang na yon. Sa paglipas pa ng mga taon, nawala na nga siya ng balita ukol sa tiyahin niya. May mga nagsasabing nalugi ito, habang ang iba naman nagsasabing bigla na lamang yung lumayas sa kanilang lugar. Nang mapag-alaman naman niya ang tungkol sa balitang iyon, naniniwala siyang ang tiyahin niya ay biktima ng sarili nitong ama na si Tandang Posyo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakadiri. Na-imagine nyo yun, na nasa harapan mo yung patay, tas gutay-gutay yung laman, kita mo na yung, basta, alam naman natin yung gustong ipahiwatig ni Doren dito sa kwento niya. Sample na lang yung mga nasagasaan ng truck siguro. O baka mas malala pa kasi ginutay-gutay lang ng aswang yung katawan ng tao eh. Yung truck, makikita mo talaga pino tsaka durog, di ba? Kapag nasagasaan yung tao. Dito kay Doren, ginutay-gutay lang. Tapos kinain niya yun. Ramdam na ramdam niya yung lansa, yung init, basta sobrang nakakadiri. Well, hindi naman natin masisisi si Doren na kumain siya nun. Di ba? Kasi ikaw ba? Pakainin ka ng ayaw mo o tatapusin buhay mo? Kapag kinain mo yung ayaw mo, mabubuhay ka. Di ba? Malamang sa malamang, lahat tayo gagawin kung ano yung ginawa ni Doren. Kasi pare-pareho naman tayo na ayaw nating mamatay. Ang hindi ko lang maintindihan, ang sinasabi nito ni Tandang Posyo walang pilitan. Pero parang ang lumalabas, pinipilit niyang sumama si Doren sa kanya dun sa sinasabi niyang pista. Nagpabango pa nga eh. Ina-expect ko mabangong aswang to. Pero nung oras na lumilipad na sila o kung ano man yung ginagawang transportasyon ni Tandang Posyo, biglang namantot. Diba? So, hindi ko alam kung yung pinahid ba ni Tandang Posyo langis para magawa niya yung abilidad na yon.
Sa una siguro mabango, pero kapag ginamit na niya yung mahika na bumabalot doon o kung ano man, biglang babaho. Alam naman natin ang amoy ng aswang, di ba? So para sa akin ang kwento ni Doren nakakadiri na trauma pang habang buhay. Kasi yung iba nga, di ba, makakain lang ng karne ng aso, nagsisisi na buong buhay nila. Paano pa kaya yung sa tao? Di ba? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.